Diyan ka pinambi. Sabi naman hindi ko naman yung dito pagkatapos na siya. Nasa kita. Nasa kita mo na napagdiba po aglaki. Ang pinamahal mo. Tapak mo. Adalaksan na ginatang ko ang. Sige na. Magsaing ka na, boy. Magsaing ka muna, tapos magtimpa ka ng kopi. Silver free. Hindi naman ako nagpupugas. Pag wala, dyan na sa kabila siguro. Kurang pa na lang dito. Isimpang dagiti grocery to enjoy. Agiti grocery to.
Sabi, Nangagalis tayo ka. Alay ko doon sa inlatan. Inakay maklao. Mga sabay. Oh, nagdok ko lang. Sinabi mo. Wari. Mali ko. Yay. Thank you, ma. Wala, sige na, magkang ka na dito. Otherwise, ano yung nag-breakfast? Okay. Lahat ng noodles dito na ilagay. Mga pangkapi, asukal dito na. Ah, that's... Itinalak mo. Yay. Thank you, mama. Madilap. Ikaw tayo sikat na doon mo. Ibalong ko talaga sa akin. Tignan, di maibos. Nagdududot na nito. Masasanay ka rin. At isa pa, paano ka naman babalik sa dati mong school? Eh wala tayong matitirahan doon, di ba? Nandito na sa syudad ang buhay natin ngayon. Yun nga po sana yung gusto kong ipakiusap sa inyo eh. Maghahanap na lang po ako ng boarding house doon. Kahit po bed spacer lang. Gusto ko lang po talagang bumalik sa probinsya. Ano ba ang nakaimot? Nagkakaganyan ka? Ayoko na po dito ma eh. May mag-isip-isip ka ba? Isang taon na lang at magkukuleyo ka na. Walang mangyayari sa buhay mo kung puro emosyon ang pahihiralin mo. Sinasabi ko sa'yo. Pero talagang hirap na po ako dito eh. Mas na mas ko na po yung buhay ko sa probinsya. At least po doon, Bakit tahimik nga at kasi yun ba? lahat ng mga kaklase ko. Ay, alam mo, kayo mga kabataan ngayon, Ang siyang kunting si pagsubok lang, tumitalok na kayo kaagad. Matalino kang bata, alam mo yan. Kaya utang na loob, May, ha? Paganahin mo naman yung utak mo. Magrabe naman po kayo sa akin. O sige nga, maliban doon sa namimiss mo rin yung mga dati mong kaibigan. Bigyan mo ako ng isang magandang rason para pag-aralin ka ulit doon sa probinsya. Isa lang. Hirap na po ako, ma. Hindi ko pa nakakasundo yung mga bago kong kaklase. Ay, tigilan mo ako. Hindi sapat na rason yan. Kumain ka na nga lang dyan. Tigilan mo rin ako overthink mo, ha? Kaya mo yan. Sobrang nasa panahon sa mga sinabi ni Mama ng gabi niyo. Sa halip na gumaan ang pakiramdam ko ay mas lalo ko lamang naramdaman na parang mag-isa lamang ako. Dahil na maramdaman ko hindi niya ako lubos na naiintindihan. Ako dyan. Ang
sa tao inaasahan mong kakampi mo. Walang malan. At ang mas malala pa dyan, Walang bata. hindi pa rin tumigil sa Yung alam. pag-asar ang mga kaklasiko. Diyan. Lalong-lalo na si Ano lang? Lucy. Kaya unti-unti na Yung rin design? naapektuhan ang pag-aaral. Noon na Isa? nagkala na hindi yung mga matataas na grades. At tuwing may group project o activity, hindi na rin ako nag-participate. Kahit alam ko makaka-apekto yun sa grades ko. One? Hanggang sa dumating sa punto, nalagusto na rin ako ng aming classes. Pakiramdam ko na rin galit. Pwede ba ati ka tutulog sa bro? Hindi ko yun mailabas, kaya hindi ko malalaman ang lahat. Sigaran ko karon. Nakita kapag matagal mong kinimkim ang sama ng loob, darating at darating ang oras na tuluyan itong sasabog. Nakita mo na ba yung racket ng section natin? Ha? Ang baba ng ibinagsak mo, girl! Ano nangyari sa'yo? Sa pagkakaalala ko, hindi tayo magkaibigan para magkumustahan. Alam mo, hindi ko nga maintindihan kung bakit sinusubukan pa kitang ipahiya eh. Eh, kaya mo naman palang gawin yun sa sarili mo. Hindi mo ba talaga ako titigilan? Paano ko sabihin ko sa'yo na ayaw ko? Alam kaya kita Kasi din pa. pinapalaan kita. Ati ka Naiwan mo na ako. ay di ko na yung king. Chocolate. Pinagbabantaan mo ako. Adi na Bakit ito ano ba sa tingin mo? Adi ka po Papa mo, ati. if I know, Peter ka lang. Kasi from overachiever, naging underachiever ka real quick. Alam mo ba kung ano pa yung hindi ko pa na-achieve? Yung kahit sa isang bagay na gusto ko talaga ma-achieve simulat sa ball. Ha? Alam mo? Ito. Ano? Na-achieve ko rin sa wakas. Sabayan mo na ako, Lucy. Kung ayaw mong bigyan ko ng tambay ang sampal ko, ang kapal ng mukha mo para sampalin ako. Nagpapalik-balinan ka pa nun eh. Si Juanita ka naman pala. Nasa loob ang kurong-puro ka. Kahit sino magiging si Juanita kapag may katulad mo na aaligid-aligid. At para maintindihan ang kakarampot mong utak, ipapaalala ko ulit sa'yo na layuan mo na ako. Dahil kung hindi, mas malala pa dyan yung aabutin mo. Wisit kang babae ka. Hindi ako natakalat sa'yo. Wisit ka. Wala ka na rin pang ginawa ko, hindi magtripan ako ah. Ikaw? Talaga akong tigil-tigil na palutuin ka. Hindi ako titigil hanggang hindi ko naubos lahat ng buhok mo. Wow! Grabe, apis-apis ko lang acting. Gusto mo talaga magpa-victim, no? Gusto mo magpa-victim, ha, boys? Bibigyan kita ng rason para magpa-victim. Adi na ko lang gamot. Ayan, oh. Deserve ko yan. Tutuusin, dapat magpasalamat ka pa sa akin kasi hindi ko pa hinahambas dyan sa pagmumukha mo. Itong tumbler ko. Tingnan lang natin kung hindi ka pa maka-expel. Kapag nakarating sa principal kung ginawa mo sa akin. Ang lakas ng loob mo mambuli. Yung pala, tatago ka lang din sa sayan ng nanay mo. Eh di magsumbong ka. Talaga. Nang sa ganun, mawala ka na sa school na to at pagtigil na yung pagiging pitamina mo. Wow, sino tinapon mo? Kung gusto mo, samahan pa kita eh. Ano? Brandon Campos ang trusted ng mga. Skip. Trusted by 8 out of 10 mo. Ano? Noong mismong araw na yon, pinatawag ang mga magulang ni Lucy at pinatawag din si mama ng principal. Sa pag-usap na yon, napatunayan na totoo lahat ng sinasabi ko. Dahil may ilang kaklase akong naglakas ng loob na magsalita na matagal na akong kinukulo at pinupuli ni Lucy. Noong ko kahit pa paano naramdaman na may mga taong nakakakita pala ng pinagdadaanan ko. Kahit na gano'n ay hindi pa ako nakaligtas sa parusa. Pareho pa rin kaming sinuspende ni Lucy ng ilang araw dahil sa nangyaring pananakunot at pagsasampalan. At malinaw na sinabi ng principal na kapag nakulit pa yun ay pareho na kaming may expel. Para kung binuhusan ng malamig na tubig noon, sa kabila ng lahat ng tiniis ko,
parang ako pa rin ang lumalabas na may kasalanan. Kasi kung may dapat pa na ma-expel, si Lucy lang yun at hindi ako. At tulad din ang inaasahan ko ay kitang-kita ko sa mukha ni Mama ang matinding pagkadismaya. Hindi siya makapaniwala sa mga nangyari. At mas lalo akong nasaktan sa paraan ng pagtingin niya sa akin. Ilang beses niya akong sinubukang kausapin pero pinili kong manahimik. Pakiramdam ko kasi, kahit na anong paliwanag ko, hindi rin niya ako pakikinggan o maiintindihan. Hanggang sa unti-unting dumating sa punto na pareho na kaming hindi nagpapansinan na para bang may Hindi na balin. Ha? na namamagitan sa amin na hindi ko alam kung paano papasagin, papadudod. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Very good. Sa puntong yun ay hindi ko maiwasang magtaka. Kahit alam na ni Mama na bumababa na ang mga grades ko at hindi na maayos ang lagay ko sa school, pinaninindigan pa rin niya ang hindi niya pagpansin sa akin. Mas lalo tuloy akong nasasaktan kasi pakiramdam ko ay unti-unti na akong nawawala sa kanya. Na parang hindi na niya ako nakikita o naririnig. Kaya naisip ko noon na baka sobrang disappointed lamang talaga siya sa akin, Mama Dudut. Kasi kung hindi na niya makita yung hindi at manood ng achievements, laging may mataas na grades, siguro sa paningin niya,